Good day guys. Today meron naman tayong bagong upgrade. At meron tayong biniling isang item na appropriate dito sa ating setup. But before that, shout out muna tayo. Shout out nga pala kay Cooking with Chef. Ganun din kay Humphrey Tabanao. As well as to Gerald Cagape from Davao City. And lastly, to Prince Axel Amigos, is also from Davao. Thank you for watching. So, to continue, since nagpalit ako ng aking tint na clear from Xpeer, so, kitang-kita yung mga gamit sa loob. So, kailangan magkaroon tayo ng kaunting privacy. Kaya, bumili tayo ng itong cover. Ang tawag dito is Tommy Cover. Halika, discuss ko sa inyo. Okay, ang topic natin for today is yung Tonyo cover. Ano ba itong Tonyo cover? Ito yung cover doon sa may trunk area para hindi makita yung mga gamit mo sa likod. Considering na yung setup ko ngayon, medyo clear yung tint. So, pwedeng masilip yung gamit sa likod. So, for safety reasons, kailangan kong maglagay ng Tonyo cover. So, naghanap ako sa Banawen, nagpaikot-ikot ako doon, dito sa may Araneta Avenue, wala akong makita. And then, finally, nakarating ako dito sa Rodriguez, dito kay Clifford. Alam naman natin, si Clifford, diba? They are famous doon sa mga body kit and accessories. And dito, nakakita ako ng affordable naman. Kasi yung original price nito, yung original talaga nito is about 8,000 pesos. So, dito sa kanila, may nakita ko na pwede na and this cost me around 3,500 pesos. Pero yung quality niya is good. Maganda yung fit. Halika, tingnan natin. So, okay. Buksan natin yung trunk, ano? Press the remote. Ayan. Makita natin yung likod. May mga gamit kasi ako palagi diyang mga naiiwan. So, kitang-kita siya. So, silipin natin from outside para makita kung talagang nakikita sa labas kasi nga yung tint ko is clear. So, ito yung itsura niya from outside. Yan, nakikita yung lamang loob niya. So, kailangan ko siyang takpan. Kaya bumili ako nitong Tonyo cover. So, after installation, it looks nice and clean. Kaya, happy ako. Now, si-share ko lang yung mga pointers and using this. Ano ba yung dapat nating ingatan? Una, yung paghila nito. Yung paghila nito dapat dahan-dahan. Huwag mo siyang bibiglain kasi pwedeng masira. So, yan. Meron naman siyang naka-design na nasabitan dyan. So, both left and right, doon mo siya ilalagay. And then, meron ding yung sa seatbelt mo doon sa likod, pwede mo siyang iipit doon ilagay para hindi sumapit dito sa Tonyo cover. So, clean ang dating. Saka para hindi rin umingay kapag tumatakbo. Then, pagka i-open mo naman siya, dahan-dahan din. So, make sure na maingat ka din. Kasi wag mo siyang bibiglain. Kasi nangyari na sa akin yun sa kong sasakyan, binigla ko ng hila yan, napuwersa, nasira. Kapag ka napuwersa na yan, nasira na, hindi mo na siya maibabalik. Kasi meron siyang roller dun sa loob. Pag napuwersa yon, sira na yan. So, sayang. Kaya dahan-dahan lang. Siyang, kanyan. So, dahan-dahan lang talaga yung paghila para hindi siya pwersado. Madali naman siyang ikabit kasi dun sa dun sa side niya. Okay, naikabit na natin. So, tingnan natin kung anong itsura niya from outside. Anong makikita mo from outside?
Yan, ganyan. Pag sinilip mo, ganyan, may takip na yung likod mo. Ang ganda, di ba? So, secured na yung mga gamit mo sa likod. Hindi na siya makikita kahit silipin niya from outside. So, pwede ka na mag-iwan ng mga gamit mo. So, ganito naman itsura niya from inside. Nandito ngayon ako sa loob, nakatingin ako palabas. So, yan. So, from inside, ganyan ang itsura niya. Dito sa loob, may dalawang position. Yung malapit sa sandalan at saka yung medyo malayo ng konti. So, ang difference niya is mga 5 inches. Ano? So, may adjust mo yung haba. So, kung gusto mo sagad dito, yan, hilahin mo lang doon. So, dahan-dahan lang yung paghila kasi magagasgas yung sides niya. So, ang kagandahan niyan is meron kang adjustment. Ano ba yung gamit nitong adjustment na to? So, kung doon nakalagay sa pangalawang butas, meron kang space pa. So, pwede mong makuha yung gamit mo sa likod. Halimbawa, tumatakbo yung sasakyan, may gusto kang kuhanin sa likod, pwede mong kuhanin, hindi mabinubuksan yung trunk door, no? So, kung gusto mo naman na i-recline siya, ganun din. May re-recline mo siya kasi may space ka pa dun sa likod, di ba? So, yan, liliit na. Hindi mo na maipapasok yung kamay mo. So, kung gusto mo naman na medyo naka-front yung iyong sandalan, so, i-adjust mo dun sa, ano, sa mas malapit sa iyo. Kaya lang, hindi mo na siya may re-recline. So, at least, meron kang choice dun sa adjustment nitong, ano, sandalan mo. Yan, ganyan ang itsura niya pagka kinabit mo. Careful lang din, ano, huwag niyong papatungan yung ibabaw kasi magsasag siya. Especially kung maglagay ka ng mabigat. Pwede ka siguro maglagay nung tissue, yung box tissue sa ibabaw. Pwede kasi magaan lang naman yun. Pero huwag mong lalagay ng gamit. Kasi pag nilagay mo ng gamit, sigurado sira yan. Kasi tela lang yan eh. So yan. Okay, ganyan ang itsura niya pag na kakabit na siya. Ang pagkakabit nga pala niyan is from the inside, dun sa second row ka magsimula, wag dun sa likod. Kasi pag dun sa likod, hindi mo basta maabot, magagasgas yung side. So, kailangan dun ka sa second row mag-install para safe na hindi magagasgas yung side. Okay, let's take another view from the outside. As I said before, medyo malinaw yung aking tint, kaya pinalagyan ko siya. Pero from the outside, ganyan na ang makikita mo. Hindi mo na makita yung mga gamit sa loob kasi nga may cover na siya. So, yan. Ganyan ang itsura niya. If you look at the back, clean and beautiful. Again, huwag niyong papatungan ng gamit ng ibabaw. Hindi siya designed for that kasi masisira siya. All right, that's it. Oh, I hope nakapag-share ako ng bagong kaalaman and hopefully yung mga interested makabili din kayo. Okay, if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe. Until next time, see you again in my next vlog. Bye!